You are now watching Showbiz Snap, your daily showbiz update. Naging maganda nga ang feedback sa mga nagmamahal kay Alwyn at Jennica ng mga fans na tila nagkakamabutihan na nga ang mag-asawa. Ito'y matapos mag-post itong si Jennica about sa isang ibon na nakita sa sapatos ng kanyang husband na si Alwyn. Dahil sabi nitong si Jennica ay kinuha nga nitong si Alwyn ng mga anak sa kanya or maybe baka ipasyal or di ba nag-usap naman sila na magiging co-parenting sila dahil nga medyo ang dalawa ay parang nagkahiwalay. Pero sabi ng mga fans baka ito na ang way, ang isang ibon ang maging way para ang dalawa ay magkabalikan na. Narito ang casual na sinabi ni Jennica sa kanyang Instagram. Help please, we think it's a baby Maya. Alwyn took the kids earlier when it was time for him to bring the children back to me. He found a bird inside his shoe. They waited for another bird to come get him but no other bird came despite the chirping sound that he makes. They couldn't leave the baby bird behind because there are a lot of stray cats in the area. When my kids arrived, my +1 ng Ibon, Mori fervently prayed that the bird survive in our care. Na-pressure po ako. Tulong, sino ang may alagang ibon po? Yan ang naging panawagan ni Jennica Garcia dahil hanggang ngayon ay nasa pangangalaga nila ang ibon at tinatanong nga nito kung ano ang dapat gawin para ito ay mag-survive. May nagsuggest kay Jennica na pakainin ito o lapagan ng mga mumo at tubig dahil mukhang halata naman na ito ay nakakatuka na o nakakakain na mag-isa. Pero ayon kay Jennica, ginawa niya na ito pero hindi ito sanay. May isang netizen ang nagsabi na tila 4 months old pa lamang ang Maya, kaya naman pakainin daw ito ng Cerelac. At pwedeng gamitin ng syringe. Kahit daw hindi na sa gabi, yan ang naging pahayag ng netizen nang tanongin ni Jennica kung ilang oras dapat papakainin ng nasabi nga pong ibon. Sinabi ng netizen na kahit sa gabi ay hindi na dahil kahit ang mga mami ay namamahinga naman. Well, sana nga ay makasurvive ang nasabing ibon at hiling nga ng mga fans, baka naman ito ay isang parang pinaka-sign na magbalikan na ang dalawa. Sabi ni Yani V, my husband has a small aviary. Based from how I see him do it sa ganyang kayang yung Cerelac na may mixed vegetable and soya. But he mix other stuff as well like malunggay powder and chick booster. If it is just several days old, feeding is every 4 hours. But this is based from the birds we breed na Albs 1 and 2. Not sure if it's the same sa Maya. I hope this gives you an idea. Yan, nagpasalamat naman itong si Jennica sa mga nagbigay ng tips sa kanya para naman makasurvive ang nasabing ibon na natagpuan sa sapatos ni Alwyn. Ano ang masasabi nyo? It's a sign na nga ba? Well, mukhang nagkakamabutihan naman si Alwyn at si Jennica and sana nga ito na yung sa showbiz, napakarami ang nai-issue ngayon na naghihiwalayan. And this is the first couple na sana na nagkahiwalay, na nagkaayos, nagkabalikan at magiging forever na. And images are all credit to the rightfully owners. Thank you for watching Showbiz Now.